morning, ma'am. Thanks. Did you buy No, ma'am, no. Okay. Hindi kasi siya mapakali, bosina ng bosina. Alam niyang nandito tayo sa border station dito sa Detroit, Michigan. Bosina ng bosina, ayan tuloy, pinag-park ka tuloy. Ayan, magpa-park na yan, ipapagpaparkin na yan. Inspectioning ka na yan, wala ka nang kawala dyan. Guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Highland Point, Indiana na. Ayan. Mayroon silang ano rito, effective immediately, no semi-truck parking 10 PM to 7 AM. Strictly enforced by the Hammond Police Department. Ordinance Code 72.99, $100. Fine, no exemption. Ayos. Andyan yung nandyan yung pilot. Pupunta ako mamaya dyan, kunin ko yung ace manifest natin. Kaya mag pre-trip na tayo. Kagabi, inabot na ako ng gabi doon sa pinikapan natin. Gabing gabi na. Nag-drive ako ng mga 3 oras. Kaya inabot tayo rito. Hindi na ako nagmatagal kasi kayang-kaya ko nang abutin ngayon yung hanggang dito. At saka doon sa Ontario. Siyempre, by the beginning of the day, check natin yung ating mga gulong. Inspection. Ilalim yung lights. Pag pre-trip na tayo. Ayos. Matigas. Alright. Marami pa naman. Uy, nagrarabi to. Ito na naman yung cost ng ano. Okay, no? Guys, nakita nyo? Ito ang cost ng mga butas eh. Nakahang siya. Tsaka lang naman siya na ano eh, dapat malagyan sana dito ng rubber. Yan, wear and tear yan sa unit. Super, wala akong nakikitang hindi maganda rito. Ito, normal lang ba to? Natatanggal. Yan. Okay. Okay, ayan. Bagong sealed. Tsaka bagong trailer ito. As you guys can see, yung hinugasan natin na trailer, drinap natin din doon. Nag-pick up tayo ng ibang trailer, 1454. Yung dinala ko doon is 1451. Nice. Puno pa. Temperature at saka hangin, matigas. Set point 28-31, sakto. Itong truck na to mula kagabi natulog ako, dumating ako rito na paandar hanggang ngayon eh. Ayan guys ha, Cordapi ah. I love you Cordapi ah. Alright, tara. Kunin ko muna yung is-manifest ko doon. Diyan malapit lang eh, drive lang ako konti. Yes!
Alright guys, ayan, naligo rin ako. Tapos umulan ba naman? Ang ganda-ganda ng climate eh, bigla ba naman umulan? Patay tayo dyan. Ay, ang ulan hindi mo ma-predict. Anyway, wala tayong magagawa, ganyan talagang climate. Pero buti nga lang, ganun pa lang guys eh, hindi pa siya nag-i-snow. Ang pagkakaalam ko dun sa Calgary, snow na. Anyway, tara na. Para maaga tayo makarating dun sa ating dideliveran para bukas. Ano ko itong aking pasaporte. Nabasa tuloy yung aking Wow. Anything that causes this much damage, Ayan guys, Ace Manifest bound for Canada. Ayan. Hindi tayo makakapag pag tuloy-tuloy ang ulan na to, hindi ko may lalabas yung camera ko. Tara! Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Bridge of Canada. Ang dami na namang pulis dito sa may aabangan. Saan siya pupunta ito? Saan ka pupunta? Wala namang ibang daanan dyan eh. Dyan. Pupunta itong nito. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi alam kung saan pupunta to eh. Delikado yata to. Baka parang may iniiwasan yata itong driver na to ah. Automatic ka na yan, pahihintuin ka na dyan. Pagka ganyan, pahihintuin ka na yan. Ayun o, hindi siya mapakali. Hindi siya mapakali. Hindi niya alam kung saan siya pupunta eh. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi rin natin siya pwedeng lagpasan guys. Kasi may pinapaliwanag. Pinag-park na siya. Okay, ganun lang pala yun. Busina siya ng busina eh, kaya yan tuloy nangyari sa kanya.
Busina siya ng busina guys, kaya tuloy pinahinto siya ron. Pagka ganon, may mga pulis na naka-standby doon. Kasi nasubukan ko na dati na pulumor dyan. Aakyat din talaga yung truck mo dyan. Hahalughugin ang buong truck mo. May problema daw yan. Parang pinakita niya yung trumpeta ng horn niya eh. Parang may problema yata. Kung saan pa naman doon sa, kung saan nandun pa sa ano no? Doon pa sa gate sa mga pulis, nagkaganon pa. Ang ganda rito guys ha. But anyway, kung wala ka naman tinatago, hindi ka dapat matakot. In 4 miles, take the ramp on the right to Highway 401 east toward London. Okay. Detroit, Michigan, Ambassador Bridge, Windsor, Ontario. Papasok na tayo ng Canada. Naambon guys, tuloy yung truck natin sa previous video vlog natin. Kahit pa paano na washingan natin si Cordapia. Ngayon naulanan, yun, patay tayo. Narumihan ulit agad si Cordapia. Nabasa ulit. Hindi busy. Ayos. Yes! Babayin ko lang guys, tapos sarado ko muna yung aking reaper. Alright. So galing tayo ng New London. Lipat ko muna sarili ko dito ng border crossing. Ayan. From 3rd, 17 tayo umalis. Napunta tayo ng New London, Wisconsin. At nag-pick up tayo sa Sheboygan. Ito i-deliver natin bukas sa Milton, Ontario. Yun. Yan, dapat natin sabihin sa dapat natin sabihin sa pulis. Ang tagal Ayun.
Good morning, ma'am. Thanks. Did you buy her school? No, ma'am, no. Okay. Bawal kong isit ang brick. What's that? Oh, thank you, ma'am. Have a good day. Yeah. Ang bilis ni ma'am, ha? Saglit lang. May meat inspection kasi ako guys bukas eh, kaya may meat It's out there inspection. in the darkness. Bukas doon sa dideliveran ko, meat inspection din doon, kaya hindi na nila pinatagal. Yung isa parang may problema, yung isa pumasok siya doon eh. Diba ako? Tapos buksan natin. Alright guys, tara. Ayun na, officially nasa ano na naman tayo, Canada, Windsor, Ontario, Canada. Welcome to Windsor, Ontario, Canada. Mamaya nandun na tayo sa dideliveran para tamang-tama bukas. After natin mag-deliver, pipick up din tayo doon. Dire-diretso lang ako guys, dire-diretso na lang ako. Okay, magpas pa ako, alastik. Magpas tayo. Anyway, okay lang. Okay guys, ayan, babalik tayo. Sinubukan kong mag-check-in doon sa loob. Andito na tayo guys ha, sa dideliveran natin. Sugar Scotch, ayan, ito nyo. Ayan o. Punta
na ako sa receiving nila. Mababait naman sila. Kaso nga lang sabi niya, meron kasing meat inspection pa ito. Wala dyan yung yung magmi-meat inspection. So alam niya bukas na lang alas 7 kasi ang ko to bukas alas 7 ang aking delivery nito. Ang sarap pa matulog nun, kaya dumiretso na ako dito. Ayoko na maghanap ng truck stop na malapit dyan, tapos magdadrive pa ako ng alas 6 ganyan. Pwede naman kasing rito guys, mag overnight parking dito. Basta pag nag-check-in ka sa gate, tapos punta ka sa shipping, sabihin mo, sinabi ko sa kanila, tomorrow is my delivery but I'm trying to come here, but if you don't take me, then I can just leave the premises. Pwede naman ako mag-park sa gilid ng karsada yan maluwang naman sabi pwede kang mag-park dito, bumalik ka na lang bukas ng oras ng appointment mo sa isa. Kaya yan, tulog na lang natin dito, pwede naman tayo rito. At least kahit paano safety ako rito guys. Ayan guys, lakas ng hangin. But anyway, babayin ko muna itong truck, tignan muna natin lahat. Walk around check muna bago tayo matulog ngayong gabi. Tara. Lakas ng hangin. So temperature 28. Ang set point 31 ang box. Ilaw ni Cordapi lahat punong-puno naman ang krudo ng ating reaper, so walang problema. Nahawakan ko guys ang ating sombrero kasi baka mamaya liparin At least dito safety na ako ditong mag-park kasi nandito ako sa premises, di ba guys? Okay, silyado. Ayan. Ilaw. Ayan. Lahat side. Kasi kung hindi, pwede akong mag-park dito sa side dito at paglabas kung ayaw nila akong patulugin dito. Basta kapag kaganyan, pwede kayong dumiretso sa dideliveran nyo, magpaalam kayo. Kung hindi kayo tanggapin o hindi nila kayo pwedeng patulugin dito sa inyong dito sa kanilang premises, lumabas tayo, ganun lang yung simple. Alright guys, ayan. Woohoo! Ayos! Guys, paano? Putulin ka na video vlog natin hanggang sa muli nating pagkikita bukas. Dito ako magdi-deliver at dito rin ako magpipick up. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all. Peace out guys. Bye bye. Lakay Trucker.